Diretso. Sit down, be sit down. Sit Diretso, down. TV. Diretso. Dili na, sige. Diretso sa Lucas. Sige, upo si Lucas, upa. Sige. 1, 2, 3. Sige, 1, 2, 3, smile. Facebook pa tayo, Facebook. Sige, dito po ang tumulong. Uy, tingtog. Mahal. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Langit na mga mahal na Diyos na napinikamhanan, hining gabiyon, na kami at gusto pagsaulog sa ikatulong birthday year ni Lucas. Sa pinag-isang mga presensya karon ay panahon na siya man sa mga kumikanan, mga kulaan, sigalan ng karon na mataambit sa mga okasyon. Mahal na ipang pinagumig na ihang karon mo lakason sa iya kinabuhi. Mahal na pagpo niya mo may pagkaman sa kanan mandili tanto sa pagkakot taas ng gayon paso niya pagsayahan hanggang sa iya nakikita Tuhan yang kanan yang kanan sa pagkakpo sa panalanginan sa pagkanan atau sa kumanan sa mga kasyon mga kaulit bisa bangsa-bangsa akan mulai bertautan siksikan saya sebenarnya dalam passion ini karena naman ang pagdaang saling sa ngalan ni Jesus imong pagtutong anak ng Panginoong Luwas. Amen. Sa ngalan sa mga anak sa Espiritu Santo. Amen. Alright, once again, good afternoon everyone. Welcome to McDonald's Big Day. And of course, welcome to the third birthday celebration of Lucas. Okay, kids, excited na ba mo maka-receive ang mga prizes? Yes! Hello! Hi! Hi! Hello! Alright, but before we proceed to our first game, allow me to introduce ourselves. We are the hosts this afternoon. I am Ate Jean, together with me, Red and Ate Jessa. Ate Jessa. Now for our first game, si Kuya Red na ang buwan sa inyo. Okay, kids, here in McDonald's, when we say, mag-ready na ba kayo? You say, mag-ready na! Mag-ready na ba kayo? Mag-ready na ba kayo? Okay, so for our first game, let's go!
Kayo bonito yan. Wala ka na, ate. Isa participant. Isa participant. Ayan. Okay, Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, sige. 6 na lang kung may dulo. ay, 7 na lang. Apil na sa atin Jessa para pantay. Di man mapit si ano. Okay? Sige, sige. 7, 8. So, take upat na lang. 1 at isa lang pa. Si Ate Bachay. Si Kuya, si Kuya. Si Kuya Cristo. Kristen and Lucas. Si Kuya Lucas. Kasi sa Kuya. Ayan. Kating, kating. Dire. Dire ka bin, dire. Dire ka Kuya, ano Kuya? Si Ate Abiu. Ate Abiu. Ayaw. Abiu, mata. Sabi mo lang. Sasayaw. And ang parang ituloy na ako kay si Ate Jessa. Okay, Kristo. Ano kuya? Ayan. Okay, so ang mechanics ani nga game is nakakaroon ko na head, shoulder, knees, and toes. So, pag ngayon kung touch your head. Asa man ang head? Dali. Pag ngayon kung touch your shoulder. Asa man ang shoulder? Dali. Pag ngayon kung touch your knees. Asa man ang knees? Dali. Tuhod. Pag ngayon kung jump. Punta ka agad. Mag-jump. Pag ngayon kung tuyo. Mag-tuyo. Pero kung tuyo. Pag ngayon kung touch the cup. Punta ka agad. Pag ngayon kung touch the cup. Di na siya i-touch ha. I-grab din ninyo ang cup. Pag ngayon kung grab sa cup. Okay, so mag-trial ka. Mag-trial ka. Sige. Kuya Lucas. Stand straight. Stand straight. Kuya Lucas. Standing. Okay. So, touch your head. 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 Touch your shoulders. Shoulder. Touch your knees. Knees. Ocho, ocho. Ocho, Ocho, ocho. ocho. Ocho, ocho. Jump, jump, jump. Ikot, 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 ikot. Touch the cup. Touch the cup. Touch the cup. Okay. So, ang cup na inyong i-touch o i-grab kaya ang nasa inyong atibangan. O halay mo grab sa cup na nasa inyong atibangan. Sige, mag-final na na. Okay, balik ang cup and choose. Balik ang cup. 1. Enter the cup. Hands up. Hands up. Shake, shake, shake. Hands down. Touch your head. Your shoulder. Your knees. Cup. Cup, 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 cup. Sabay mas tansay. Okay, mas gaganda rin ang team ni Ate Bachay. So, ang team ni Ate Bachay ang nakagain of 1 point. Okay, enter the cup and five. Okay, Balik, balik.